Sa Senate hearing sa milabay nga mga simana kabahin sa akusasyon sa mga miyembro sa KOJC sa excessive operation sa kapulisan bato kanila giatubang kini sa mga pulis. Wala sab maangayi sa mga miyembro sa KOJC ang pagtawag sa mga pulis sa ilang leader nga si Apollo Kibuloy nga wanted. They are always describing my client as a fugitive. What is your legal basis? The last basis, Your Honor, is Republic Act 11983, passed only on March 11 of 2024. What is the definition, legal definition of a fugitive under the present dispensation, Your Honor? According to Section 3G, those who flee under the following circumstances after conviction by a Philippine court to avoid prosecution. That is our prevailing law. So therefore, for the police authorities to always say that my client is a fugitive, excuse me, under what legal basis? Yung mga taga-KOJC, isa lang naman ang issue eh. Ang kanilang leader ay may warrant. At may 5 silang kasamahan na may warrant. Ang isa nahuli na. Daldal ng daldal ang kanilang abogado na imbalido ang warrant. Meron silang mga kung ano-anong proseso. Meron pa silang mga kaano-anong mga remedies. But the social media is not the place to be. The place to be is the court. And it will only start rolling if their leader and those other accused submit themselves to the jurisdiction of the court. Na anong ginagawa nila? Dahil marami silang pera? I-ridicule nila tayo na tayo mga utusan? Tayo ay mga sinususian ng kung sino-sino? Hindi ba nila nakita ang mga sarili nila? Sila mismo, yung mga panelist nila, si Badoy, si Eric Celis, si Torion, yung kanilang CEO at ang iba pa nilang mga panelists dyan sa kanilang mga regular na programa, hindi pa sila nahihiya. Pero sa flag raising ceremony sa Police Regional Office 11 Kaganihang Buntag, nagpadayag sa iyang kalagod si PRO 11 Director Nicolas Torre III sa KOJC. I have experienced the ridicule that they are hurling at us. Diyan, kay Lorraine Badoy mismo, personal. 1 metro ang aming pagitan. Kilala niya ako dati, ngayon hindi niya ako kilala, hindi niya nakita, nakasama ako sa mga tumatakbo dyan. Pinababayaan ko lang sila. Na-criticize, kawawa raw mga pulis, wala pang tulog, wala pang kain, pinapatakbo ng kanilang general, dyan sa harap ng KOJC. Ito sasabihin ko sa kanila, hindi nyo alam, kasama ang general sa tumatakbo dyan. Kaya hindi lang ako nagkikilala because kung anong suot ng aking mga pulis at anong dala ng mga pulis, may isang kumbatlo din akong dala. Wala magpaapekto si Torre sa mga panghimaraot nga ilang nadawat gikan sa mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ. Alam ko hindi kayo naapektuhan dyan sa sinasabi lang kawawa ang mga pulis, palaging pinapagod ng kanilang general. Hindi, tamad lang sila. Kaya hindi nila alam kung paano kumain sa tamang pinagpapawisan. Kasi ang leader nila ay kumakain sa pinagpawisan ng iba. Buot ni Torre ngadto sa mga pulis nga magpadayon lang sa ilang trabaho ug responsibilidad sa mga tao nga mohatag og proteksyon. Kaya tayo mga pulis, pag niridicule tayo ng mga tao na yan, isa lang sagot natin, hoy, bago nyo kami pulaan na kami sinususian ng kung sino-sino ng mga politiko, professional kaming pulis. Kayo, sinususian ng isang taong may warrant na nagtatago sa batas. Ang sabi ng inyong abogado ay may mga warrant, may mga remedy pa kayo at imbalido ang warrant. Etong simpleng tanong. 6 ang akusado. Ang isa nahuli na si Pauline Canada. Oy, bakit kung hindi valid ang warrant hanggang ngayon nakakulong si Pauline Canada, walang nagawa ang kanilang pera, hindi nila mailabas sa kulungan doon sa kung saan ay inilagak siya ng korte. Ibig sabihin, ang kanilang mga warrant ay valido. Gipasabot ni Torre nga wala maapektuhan ang moral sa mga pulis sa panghimaraot kanila.